sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan, lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Karanat tangkilikin at ating laruin, lotogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto, dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Magandang hapon po muli sa inyong lahat. Simulan na po natin ang pangalawang actual draw para sa room number 2111 Pangasinan. Let's play Small Town Lottery. Timer ready. Our first winning number 22. Cover po natin ang number 22 para sa ating second winning number. Time ready. Number 21, our official winning combination for our 5 p.m. draw for today, February 14, 2024, are the numbers 22 and 21 in exact order. Congratulations po sa lahat po na nanalo at dito na po nagtatapos ang pangalawang STL draw sa araw na ito. Kung pumali si Jerry yung tarang lang, kung natin tatandaan ang PCSO